Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa tayo ng Tres Leches na cake. So first time ko nakatry ng Tres Leches sa M Bakery. So naisip ko, parang medyo nakikita ko siya sa YouTube kaya naisipan ko rin gumawa ng sariling recipe. So try natin kung masarap pa rin tong recipe na to. Para sa Tres Leches cake, ito ang mga ingredients. All-purpose flour, granulated sugar, salt, fresh milk, whipping cream, evaporated milk, condensed milk, vanilla, baking powder, eggs, and powdered sugar. I-separate muna natin ang ating eggs. Maraming ways para mag-separate ng itlog, pero for me, ito kasi ang pinaka-convenient. 4 na eggs ang kailangan nating i-separate. Sa bowl na may egg yolks, maglalagay tayo ng 120 grams na sugar, tapos i-whisk lang natin until maging pale yellow ang color and creamy na siya. Next ay pagsama na natin ang ating dry ingredients sa isang bowl. Maglalagay tayo ng 115 grams na all-purpose flour, 1.5 teaspoon baking powder, and 1/4 teaspoon na salt. Ilalagay natin ang ating dry ingredients sa egg yolk mixture and i-mix lang natin until combined. Medyo malapot itong mixture kaya lalagyan natin ng 3 tablespoon na milk and 1 teaspoon vanilla, tapos mix lang natin ulit. Sa isa pang bowl, mag-measure tayo ng 40 grams na sugar, tapos i-set aside lang natin para ready na siya for the egg whites. Mix lang natin using a whisk attachment ng egg whites until maging small na yung bubbles. Tapos ay pwede na natin ilagay ng paunti-unti ang ating sugar and hintayin natin na mag-stiff peaks ang egg whites kagaya nito. Tapos i-fold na natin ang ating egg whites sa egg yolk mixture in 3 batches para lang ma-make sure natin na hindi mawawala ang bubbles ng egg whites and hindi babagsak ang cake. Fold lang natin ang ganito, then lagay ulit tayo ng more egg whites, then repeat the process. Kasya pala sa isang 8x10 pan itong recipe pero 8x8 lang ang aluminum pan ko kaya ito na lang muna ang ginamit ko. Grease lang natin ang pan, then pour na natin ang batter. Try lang natin i-smoothen ang top with an offset spatula bago ilagay sa 350-degree oven kung saan i-bake natin ang cake for around 23 minutes. 18 minutes ko tinimer pero actually mga 23 minutes ko siya pinake. Habang hinihintay ang cake, pwede na natin i-ready ang ating milk by mixing 200 grams condensed milk, 130 grams na evaporated milk, and 3 tablespoons fresh milk. Mix lang natin until combined, then set aside lang natin. Make sure lang natin na luto na ang cake by poking with a toothpick or cake skewer. Dapat wala nang didikit na batter sa toothpick para sure na luto na siya. Tapos iiwan lang natin ang cake sa loob ng oven to cool for an additional 20 to 30 minutes. Pero iiwan natin naka-open ang door ng oven. After 20 to 30 minutes, ilabas na natin ang cake, tapos mag-poke tayo ng holes using a fork para dun papasok ang ating milk. Okay lang yan kahit magkabuta siya kasi tatakpan naman natin ng whipped cream yan later on. Tapos i-pour na natin ang milk on top until ma-absorb ng cake lahat ng milk mixture. Kala mo marami yung milk pero nakulangan kami kaya it's nice din to make some extra. Then ilagay na natin ang cake sa fridge overnight. The next day na to, i-prepare na natin ang ating whipped cream or chantilly cream by measuring 200 grams na whipping cream sa bowl. Tinry ko pala tong brand na to kasi nabili kong naka-sale pero better kung 35% milk fat yung gagamitin na whipping cream para mas masarap. Ito kasi 30% lang. Mix lang natin with the whisk attachment until medyo lumapot na siya. Tapos maglagay tayo ng 1 tablespoon na powdered sugar and 1 teaspoon vanilla. Ayan, ready na to. Lagay lang natin ang cream on top of our sponge cake then spread natin evenly. Pwede na tong kainin pero naglagay ako ng sliced mangoes on top para mas masarap pa siya. Pwede din maglagay ng kahit anong fruits na gusto nyo. Slice na natin and ilagay sa plate. Pwede na kainin. Hello! So ito na ang ating Tres Leches cake. So nilagyan ko ng konting mangoes kasi may mangga kami para mas masarap rin maka-add sa tamis. So tikman natin kung masarap. Daming milk nito na nilagay ko. Amoy milky. Ay, cool. Sobrang moist talaga siya. Tapos sobrang perfect yung light na whipped cream sa taas na may mangga. Kasi ang tamis ng mangga. Siguro dadagdagan ko pa siya ng konti pang milk sa ilalim para mas maganda yung pang picture tsaka mas mabasa pa siya lalo. Kasi sa M Bakery ganun eh. So, at saka ano pala, dapat pasukin ng malalim yung cake para mas masoak. So, overall,
I would do it again. So, try nyo na. Let me know kung okay sa inyo. Don't forget to like and subscribe if you haven't done so. So, thanks for watching. Bye!